meat cutter naman kayo, sa retail meat cutter, try natin to. Oh, Prairie, Alberta. Alberta. Ito, $20. 0.10 hourly. Full, permanent pa yung employment. Tsaka full time. Oh, kailangan nila ng dalawa, guys, oh. Uy, sa mga dyan, mga butcher natin dyan na trabaho dyan sa mga retail. Ito para sa inyo. What's up, guys, mga kamunji? Wala tayong magawa ngayon, so gagawa tayo ng video kung paano, guys, paano makahanap ng trabaho sa online, no? Ikaw ba ay naghahanap ng trabaho at gusto mong ma-migrate dito sa Canada? So, anong site na pwede mong puntahan? Ito, guys, ibibigay ko sa inyo ang legit na site para sa inyo. Okay? Watch out! So, ayan, guys, no, punta tayo dito sa Google Chrome. Tapos, natin school review. Hanapin natin yung job bank. Ayan, jobbank.gc.ca. Ito. Click na. Bagal. So, ayan, guys, nandito na kayo sa page nila, no? Sa homepage ng jobbank.gc.ca. Sa home, ang next na steps nyo, guys, hanapin nyo dito sa baba. Huwag kayo mag-search agad. Ang tip ko sa inyo, okay? Baba lang kayo at hanapin nyo dito yung temporary foreign workers. Yan. Temporary. Ito, guys. Temporary. Yan. I-click nyo yan. Click natin to. Kasi, kunwari nasa Pinas tayo at maghahanap tayo ng trabaho dito. Trabaho sa Canada, no? Direct hiring. So, guys, ngayon, no, mayroon silang 507 jobs. Yan, 507 jobs. So, ang dami, guys. Tuturuan ko kayo kung paano apply. Okay. So, search natin to. Yan, simple lang, guys. Gamit ng cellphone nyo, pwede kayo makapag-apply online. Direct hiring to, guys. Okay. So, meron dito mga medical orderly or retail store supervisor kung galing kayo ng pag-experience kayo ng trabaho sa store like kay Sano Mall. Yan, poultry farm, farm worker general, farm laborer. Ang dami, guys, oh. Ang dami. Food service supervisor. So, since na-click natin, hanapin natin. I-sort. First, guys, first and foremost, i-sort muna natin dito sa baba. Yan, nakikita niyo yung sort dyan. Yan. Click natin yan. Para, at saka punta tayo sa date posted. Yan. Ito, guys, oh, date posted. Yan. Click natin yan. Para makita natin yung latest na post nila, di ba? Okay. So, dito, guys, ayan, November 9, November 4. So, ang latest na November 9. So, try natin dito, guys, yung mga farm muna tayo, no? Hanap tayo ng, ito, poultry farm. Yan. Poultry farm laborer. Yan. Sa mga kababayan natin na may experience sa poultry farm, ito, try natin, guys. Click nyo yan. Ayan, makikita na agad, no? So, Ontario siya, guys. Surrey, Ontario. Tapos, ang sahod niya is 16 to 20.50 hourly for 48 hours per week. Wow. So, permanent employment to, guys. Full time, oh.
Nice to guys, sa mga poultry dyan. Ano natin? Start as soon as possible. So, ang benefit niya is medical benefit, another benefit. Only one lang vacant guys, kailangan ma-applyan nyo agad ito. At saka ready na ang kanyang LMIA. So, pwede na makapag kuha yung walang may permission na talaga yung employer na makakuha ng tao dyan sa ibang bansa or sa Pilipinas. So, ang issue job details natin guys. Yun yung number 1 yung i-check. Dito sa job requirements, ayan guys, so look at the education. No degree or certificate of diploma. Wow. O di ba? Pwede dito sa atin kahit walang experience o walang degree. At saka willing ka mag-train. No problem, di ba? So, guys, take opportunity, no? Maganda to applyan. Sa Pinas dyan na pwede walang experience at willing to train. So, ang gawin nyo lang guys, no? Paano mag-apply, no? Click nyo yung show how to apply. Ito. At makikita dito ang only person who are legally allowed to work in Canada can apply for this job. If you are not currently authorized to work in Canada, do not apply. As soon as the employer will consider your job, please. So, ang gawin natin guys, no? I-click nyo yung Gmail, email nila. Ito, click mo yan. At saka dadalhin ka sa Gmail mo or email mo. Kung may Gmail ka, ganito lang guys ha. Ayan. Tapos i-click nyo sa subject guys, applying for anong nilagay doon na descriptive job guys. Applying for poultry farm laborer. Ganun lang. Poultry ganito lang guys ganito ang pag-apply. Poultry farm laborer. Indicate mo sa subject guys kung anong in-apply mo. Laborer. Ayan. Tapos dito sa baba guys, i-attach nyo. So i-attach nyo yung resume nyo guys. Kahit ang resume lang sa Pinas dyan. Kung may PDF kayo guys, ang gawin nyo lang, di ba, dito sa taas. Tika mo na. Ito guys, so sa taas. I-click nyo yan. Yan, lalabas yung attach file. Or kung, ayan, attach mo yung file. Or insert. Nandito kasi yung attach file. Yun, dadalhin ka sa file mo guys, o sa drive mo, o saan mo nilagay yung files mo. So i-click mo yung files mo dun at i-send at malalagay yan dito ang resume mo, no? Gamit na lang ang phone mo. Dapat i-store nyo dito sa phone nyo yung PDF nyo guys na ginawa nyo yung resume. Tapos i-send sa kanila. At saka tips ko lang guys, wag lang send ng send, no? Isang business o dalawang business okay lang para ma-notice ka lang nila, okay? So ganyan lang ang pag-apply guys. To, pagkatapos yung apply guys, so poultry farm, balik na naman kayo, hanap na naman kayo ng
another kung poultry ka or farm laborer na naman guys. So ito, try natin to. Farm laborer sa BC naman to. Ayan. So yung sahod niya is $15.20 today. Guys, sorry. Guys, Canadian to guys ha, Canadian. At saka full time. At kailangan nila ng 30 guys oh. 30. Oh, 30. At saka ready na yung LMIA. Wow. Apply na kayo guys oh. Maganda to. Farm laborer oh. Natin yung show details natin. Oh, English. Marunong ka lang mag-English. Tapos walang degree. Certificate of Diploma. At saka pwedeng walang experience oh. Pwede dito guys. Wow. Oh, magaling. Magaling to. So, mag-cultivate and irrigate crops. Oh, harvest crops. Cherries para to. Cherries, mga cherries. So, ganun din yung proseso guys. Show how to apply. Tapos, mayroon silang website. Pwede kayong pumunta sa website nila. Or, sa online. Or dito sa email na ginawa natin kanina, no? Sundin nyo lang yung ginawa ko kanina, yung pag-send ng application. After that, ma-send guys. Hanap na naman kayo. Oh, ang dami guys oh, ang dami. Oh, di ba hindi na kailangan ng IELTS. Ito Asian Foods. Meat cutter naman kayo sa retail meat cutter. Try natin to. Oh, Prairie, Alberta. Alberta. Ito $20.10 hourly. Full permanent pa yung employment. Tsaka full time. Oh, kailangan nila ng dalawa guys oh. Oh, sa mga dyan, mga butcher natin dyan na trabaho dyan sa mga retail. Ito para sa inyo. So, try natin yung show job details. Pwede na siya guys, high school graduation, no? Certificate. Tapos, experience lang kayo ng 1 or 2 or less than 7 months guys. Pasok na oh. Pwede na to oh. Pwede na to guys, panimula. Oh, full time, di ba? So, show you how to apply. Show how to apply. So, dito lang din. Kunin yung email or click yung email para ma-drive kayo dun sa Gmail at email nyo. Ayan lang guys. So, marami pang pagpilian, no? So, ganito yung gawin nyo guys. Dito sa jobbank.gc.ca, no? At maraming dito guys ang nakapunta na dahil sa DIY na to. Do it yourself, no? Na pag-apply. Direct to guys ha, direct. So, marami pa tayong pagpilian guys, oh. Marami pa oh. So, sa ngayon yan lang muna guys, no? Ang mga tips natin paano mag-apply online sa legit na site, no? Sana may natutunan kayo at kung may tanong kayo guys, comment down below lang para natin, no? Masagot natin, abot natin makakaya guys. So, ngayon, yan lang muna ngayon guys. Sa sunod, mag-update na lang tayo sa sunod, no? So, yan guys, thank you for watching and hope na masunod nyo ang ginawa ko ngayon. And please subscribe to my channel. Bye bye guys.